Himas rehas sa ikalawang pagkakataon ang dalawang lalaking ito matapos madakip sa ikinasang hot pursuit operation ng mga tauhan ng Basod Municipal Police Station sa Poblacion 1, Basod, Camarines Norte, pasado alas 5 ng hapon nitong Sabado, Agosto 23. Kinilala ang mga sospek na sina alias Jerome, 19 anyos, at alias Vince, 24 anyos, parehong residente sa nasabing bayan. Ayon kay Police Captain Mark Anthony Armea, ang Acting Chief of Police ng Basod MPS, nakatanggap sila ng sumbong mula sa isang guro patungkol sa nawawala nitong motorsiklo na nakapark lamang sa labas ng pinapasukan nitong paaralan. Sa backtracking sa mga CCTV footage, agad na natukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Habang mayroon pong activity itong Basel National High School, meron po sila induction ceremony. Pagmamadali po ng ating puting teacher ay naiwan niya po yung motor niya na nakabukas na hindi niya po sinasadya. Siguro po kakamadali po dahil na meron silang activity. Nagkataon naman po itong dalawang suspect ay meron lang talaga silang balak na gumawa ng krimen sa lugar. Kasi alam nilang may activity. Nung pinakausap namin sila, ang unang sana nilang balak po ay pagkakao sa mga naiwang bukas ng sasakyan. Ngayon po, nakita nila itong motor na nakabukas, binuksan muna nila ang yung box, pinakaw nila yung pera doon, at hindi sila nakontrento, bumalik sila at sinama na po nila yung motor. Batay din sa investigasyon, dati nang nakulong ang mga sospek sa kasong pagnanakaw. Inutusan ko po ang aming investigator at aming intelligence personnel na mag-conduct ng alam investigation and backtracking po ng ating mga CCTV cameras. At sabi din po ng ating intel personnel, nag-conduct din sila ng profiling ng mga dati na pong nakapag-commit krimen, especially po sa mga nakawan. Then na-find out po namin sa direction po ng CCTV, papunta po ito sa isang barangay dito po sa Basod, sa barangay Mampili. Doon lang po kami ng profiling, na lugar na po yun. Then pagtanungan po namin na meron nga pong motor na itinala itong mga suspect sa dahil. At pagpunta po namin sa dahil, doon na po namin sila nahulog. Sa kasalukuyan, nasa kusdiya pa ng Basod MPS ang dalawang sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10883 o New Anti-Carnapping Law. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.